Tumayo tayong lahat at buksan natin ang ating mga Biblia sa Romans chapter 8. Ano po? Romans chapter 8 at babasahin natin ang 28 hanggang 30. Romans chapter 8 verses 28 to 30. Okay? Yeah. Alam nyo, physically, talagang nararamdaman din natin ang pagod. Pero, yung excitement ang nagdadala eh. Yung joy of the Lord. Okay? Romans chapter 8, verses 28 hanggang 30. Basahin natin lahat ng sabay-sabay. Ready, go. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. For whom He did foreknow, He also did predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. For over whom He did predestinate, them He also called, and whom He called, them He also justified, and whom He justified, them He also glorified. Manalangin tayo. Panginoon, marami pong salamat. Itong aming pag-aaralan ay bigyan niyo po ng linaw sa aming isipan. At uuwi po kami na maging mas matatag at mas matibay sa mga problema at challenges na aming kinaharap ngayon. Salamat, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Pwede na kayo muupo, mga kapatid. Now, in my 25 years of ministry, marami na po akong mga na-counselan na mga Kristiyano, mga members. Kalimitan, pag lumalapit sa akin ang mga members, ang inilalapit for counseling is, they tell me their plans. Pastor, we'd like for you to pray with us. We have a plan. Yung iba naman, they come to me and they share their blessings. Pastor, I'm so glad to share this with you. I cannot wait na maibahagi sa iyo. Answered prayer, Pastor. Nakapasa ako ng board exam, ganyan-ganyan. Kaya tulungan mo ako, i-guide mo ako, anong next na gagawin ko. So people come to me to share with me their plans. And I really appreciate that I could pray with them with their plans. They share with me their blessings. But a bigger percentage of members who come to me for help, for counseling, and for prayer are members who come with problems. Sabi na, Pastor, may problema kaming mag-asawa. Pastor, tulungan mo kami sa aming anak. Pastor, anong gagawin namin? We are in financial difficulty right now. Pastor, what should we do? Ganyan-ganyan. So napakadami po na mga problema at trials na pinagdadaanan ng mga kapatid. And as a pastor, I am always there to support in prayer. Ang lagi kong panalangin, Lord, bigyan niyo po ang lunas, bigyan niyo po solusyon, bigyan niyo ng wisdom ang kapatid na ito para ma-solve ang kanyang problem. However, that is only one angle. Pag ako po ay nagka-counsel, on the back of my mind, ang lagi ko pong ipinapanalangin ay ganito, Lord, I pray that you do not only help this brother solve the problem, but I pray that you help this brother understand your purpose for the problem. Sapagkat alam ng Diyos na mahihirapan tayo sa problema. Kung minsan, alam niya na masasaktan tayo. Alam din niya na yan ang pwedeng maging cause na tayo mag-complain sa Kanya. Now, while He knows that we will be weakened and we could grow bitter, we could be affected, emotionally deeply affected by the problem, the question is, why would He still allow us to go through the adversities of life? Kaya yan po pumapasok ang ating message ngayon, the blessings of adversity. If you go back to the verse in Romans chapter 8 verse 28, ang sabi doon, and we know that all things, now all things is a comprehensive term that includes the good times and the bad times. Amuyo ti dapat maawatan niyo, hangkailan nga dapat praises iti Apo in good times. Dapat uray bad times, praises din tayo sa Panginoon. Kasi kasama yan sa all things. No po? So we know that all things work together for good. In one word, blessing. Blessing. Sursurwang nga ibaga,
Nga, no, the problema, blessing to. Di ba? But if you are experiencing financial difficulty, blessing ito. May blessing ito. Pastor, kahit ito ay resulta ng kagagawan kong mali, blessing pa rin yun. Oh yes, it's still a blessing. Okay? Because you will understand today why adversity is a blessing. Now, let me give you the reasons. Number one, adversity is a blessing because God uses adversity, number one, to try our faith. Okay? To try our faith. Kailangan po kasi na dumaan tayo sa pagsubok para magkaalaman. It's easy to judge a bottle by its label, not until you taste it to test it. Diba? Madali nating tignan na sabi natin, oh, buti naman ang kapatid na to. Halimbawa, sa principle of discipleship, sa principle of selection, alam mo kung sino yung tatargetin mo na talagang you will spend and invest your time weekly. Tignan mo yung believer na kahit may pagsubok, pilit pa rin pumupunta sa church. Yan ang may totoong pananampalataya. You see, God has to put us to test. And I tell you what, the HBBC now has almost 1,000 people watching every Sunday. Members, non-members, even some of them come from other Baptist church. But the big question is, how many of these people are genuine in their faith? How many of these people are genuine followers of the Lord Jesus Christ? Noon pong kahapon, may binahagi ako doon na may 3 levels of Christian life. May mga Kristiyano na ang level po nila, mga kapatid, ay parang mga fans. You know? Nung panahon ng Yesu Kristo, we would perform miracle and they were there. People were there. Why? Because they wanted to see the miracle. But only few were followers. So God has to put us to test to determine if you are just a fan or a follower. If you are just a sympathizer, like, I like your pastor, he's a good preacher, I like your church, I like the people there. I mean, you are just in the like stage. You like the people. You're a sympathizer or you love the people. Alam nyo, napakaganda. Yung ikaw yung Kristiyano na you are through with, I mean, I am not just here because I have a friend here. I am not just here because the pastor is a good preacher. I am not just here. I mean, I've been through a lot. Nasubok na ako pero sa lahat ng pagsubok na ito, nagpatuloy ako Yun po yung purpose ng Diyos. Bakit po kanyo? Kasi mga kapatid, ganito po yan ha. Kung minsan, ang church na katulad ng HBBC na lumalago at dumadami, minsan hindi mo na alam Hindi mo na alam kung sino dyan ang totoo, sino dyan ang hindi. Ang gawain po ng Diyos ay dapat kalipunan ng mga matapat, kalipunan ng mga totoong nagmamahal at umiibig sa Kanya. So what God has to do at times is He would try the church, He would put the believers and the members to test to find out sino ang mananatili at matitira. Now, buksan po natin ang 1 Peter. Ang sabi po ng 1 Peter chapter 1, 6 and 7, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptation. Realidad po ng talagang pagsubok, nakakabigat po ng puso, nakakabigat ng kalooban. That the trial of your faith. Tingnan po ninyo, the trial of your faith. Na, halimbawa po, pag ang isang metal ay hindi po totoong silver o kaya gold, pag tines mo yan sa suka, di ba? Umiitim yan Lalabas po yung true nature. So, one reason why God has to put to test is to determine sino ang mga professing believer. Sila po yung mga paspasurot lang. At yung talagang possessing believer. Ang pinakadulo ng lahat ng ito is God wants us to find out who are the real, genuine, committed,
ready to suffer, ready to sacrifice Christians in the church. Kaya ang message sa iyo ngayong hapon na ito are you a genuine, committed, ready to suffer, ready to sacrifice? Dumating ang lahat ng problema, but you will say, I did not come here just to come here and go. I come here to stay. Ako yung Kristiyano na I will be steadfast, unmovable, always abounding. Katulad ni Tita Teresa, ang dami ng pagsubok na pinagdaanan ng kapatid na ito. Nasunog ng bahay, may sakit pa, pero nagpapatuloy pa rin. Makikita mo talaga, nakaka-bless ang kapatid na yan. Bakit po? Sapagkat dahil sa kanyang pananampalataya. Bigyan ko po kayo ng isang halimbawa. Ito po ang halimbawa. Si Job sa Bible ay isang nakaka-bless na tao. Opo? Palagay ko marami sa inyo ang na-bless sa kanyang buhay. Pero ito lang ang gusto kong maunawaan nyo. Bakit ba nakaka-bless ang buhay ni Job? Bakit siya isang inspirasyon sa maraming mga Kristiyano? Siya ba ay nakaka-bless dahil sa kanyang success story? Alam nyo ngayon, naglabasan, nagtrending na ang napakadaming mga success story sa social media. Parang yan na ang bumubuhay sa mga tao. Yan ang nagbibigay ng pag-asa. Yun ang nagbibigay, gumigising sa lahat ng mga tao. Yung success story ng iba. Pero mga kapatid, tayong mga Kristiyano, hindi po dapat success story lamang ang nagbibigay sa atin ng buhay at inspirasyon. Sapagkat si Job, kung makita nyo, meron din po siyang success story na kung ating tutuusin sa ating panahon, pagsama-samahin mo na siguro ang lahat ng mga napanood mong success story, katulad niyang si Diwata na sumikat, katulad niyang mga Wamos na yan. Nakilala ko lang naman yan dahil yung mga young people, sinasabi, Wamos, Diwata. Sabi ko, sino ba itong Diwata na to? Sino itong Wamos na to? Minsan napadaan dun sa aking wall, naintriga naman ako. Nainteresan ako. Sabi ko, biro mo itong mga taong to na inapi. Ngayon, ang yaman-yaman na. Itong mga taong to na pinagtawanan. Ngayon, ang yaman-yaman na. So ngayon, ikaw naman yung, ako inaapi, yayaman din ako. Ako pinagtatawanan, yayaman. Parang meron ka ng hugot, mga kapatid. Hindi dapat doon galing ang hugot mo. Dapat pananampalataya ang buhay sa iyo. Hindi yon. Bakit po? Kasi kung papansin niyo sa buhay ni Job sa chapter 1 verse 3, pakinggan niyo ang kanyang success story. His substance also was 7,000 sheep. Grabe! Grabe talaga, as in. 7,000 sheep. 3,000 camels. Masasakyan mo ba lahat yung 3,000 camels? Pumunta ako sa Abu Dhabi. Pinasyal po ako doon sa parking, yung bang may tawag doon, hindi parking Nandun po yung sasakyan, lahat ng sasakyan ng isa po nilang leader. Mga kapatid, malulula ka. Doon pa lang sa entrada, makikita mo yung napakalaking sasakyan. Kasing laki ng 2 stories na bahay. Yung kanyang gulong, kasing laki ng bungalow na bahay. Hindi po ako nagbibiro, hindi po ako nag-e-exage. Totoong-totoo yan. Okay? At sabi ko sa isip-isip ko, for what naman to? Saan niya naman gagamitin ito? Saan yung driver? Saan siya magdadrive? Gaano kalaki ang manubela nito? Na ang dala mong sasakyan, katumbas ng 2 palapag na bahay. Pero, mga kapatid, entrada pa lang yun. Pagpasok mo sa loob, nako, lahat na yata ng mga modelong sasakyan kada taon, magmula nung dekada ng 1980, mga kapatid, nandun ang lahat ng mga modelong sasakyan. Hanggang nung 2018, nung naandun po ako, malulula ka. Ganun po si Job. Success story ba kamo? Job na, mga kapatid, kay Job na tayo. Biro mo yan, 3,000 camels. Wala naman silang kotse nung araw, wala naman silang mga Honda Pilot, walang mga Honda Civic. Camel ang sasakyan,
3,000 ang sasakyan po ni Job. Matinding success po yan. 500 yoke of oxen. Aba, naku, pinag-usapan ba naman ang reaper? Ang yayaman ng mga taga dyan sa Isabela? May kakilala ako doon, nakilala ako na dati po siyang security guard. Nag-ipon ng pera hanggang sa nakabuo at nakabili ng reaper. That was way back in 2016. Opo, nakabili ng reaper. 1.2 million yata yung reaper na binili niya nung araw pa. Ngayon, siya lang ang may reaper. Biglang yumaman. Mga kapatid, naging 5 ang reaper niya. Reaper yun, ha? Etong si Job. Ilan bang ginagamit niya sa bukid? Ilang oxen, mga kapatid? 500. Katumbas ng 500 reaper yan, mga kapatid. Mga kapatid? Success story ba kamo? Kay Job tayo. Ano pa? 500 she-asses. Hindi lang yan. A very great household. Mga kapatid, parang araw-araw na may piyesta. Araw-araw na may party. Pinapakain niyang lahat ng kanyang mga tao. May kakilala ako dyan sa Facebook. Yung bang sino ba yun? Si Idol Good Morning, na taga Pampanga yata, Kapampangan. Good morning. Wala siyang ginawa kundi pag sa umaga, hihahagis niya yung kanyang net doon sa kanyang pan. Paghuhuli ng isda, yung tilapia, piprituhin niya, papakainin niya yung kanyang mga trabahador, mga kapatid. Wala yan kay Job. Party araw-araw yan. Inaldaw nga ugsa, inaldaw nga kalding, inaldaw nga agtubon sa paysaran. So that this man was the greatest of all the men. Nakita ko yung mayamang tao doon sa India. 7 buwan niya sinelebrate ang kasal ng kanyang anak. Sobrang garbong kasal, mga kapatid. At hindi pa siya naubusan ng pera. Pero wala yan. This man was the greatest of all the men. Pag sinabing greatest of all the men, pagsama-samahin mo ang lahat ng mga great men of the East nung araw, siya po ang pinakamayaman. Success story ba kamo? Diyan ba tayo na-bless kay Job? Diyan ba tayo na-bless? Diyan ba tayo na-inspire? Hindi po. Na-bless tayo kay Job, hindi dahil sa kanyang success story, kundi dahil sa kanyang pananampalataya. Yan ang purpose ng adversity, to test our faith. Bakit po? Kung ating babasahin ang Biblia, lahat po ng ito sa isang iglap ay nawala. Ang kanyang mga anak, nagkamatayan lahat yan. Nawala ang lahat ng mga reaper na ito, mga sasakyan niyang camels, nawala po lahat yan. Pero sa bandang huli, anong makita mo kay Job? Dito, mga kapatid, sa verse number 20, eto na, makita mo na. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground. And what? Worship. Ano po yan? Yan po ang kanyang pananampalataya. Kapatid, tayo po ba pag sinubok ay may pananampalatayang maipapakita? Na kahit tinanggal ka sa trabaho, pupunta ka pa rin sa church. Na kahit ikaw ay inuusig ng mga kamag-anak mo, na kahit ikaw ay na-bankrupt, na kahit may matindi kang family problem, na kahit may matindi kang financial problem, na kahit inaalala mo ang pamilya mo dito sa Pilipinas, na kahit may inaalala kang membro ng pamilya mo na may matinding sakit, sa kabila ng lahat ng mga kabigatang ito, na pwedeng magsalbing excuse, sabihin mo, ayoko na, give up na ako. Pero sa kabila ng lahat ay sasabihin mo, ay hindi, pupunta pa rin ako sa church. Magsisilbi pa rin ako. Anong ginawa ni Job? He fell down upon the ground and worshipped, sumamba sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, listen to me. The reason why God has to bring adversity in our life
is to find out kung tayo po ba'y genuine o hindi po genuine. Diba? Naalala ko when I was a kid, si mama, ang ginagawa po niya pagkahapon, tiagtaep. Muy tiagtaep ti bagas. Kayong mga Hawaii born, hindi nyo na alam yan. Taep ti bagas. Ginaganon yung bigas ng ganon, Okay, tapos binublaw. Ginaganyan. Bakit? Kasi DJ awang bagas na, awan nagyan na, taep, may tayab. Ganyan po ang mga nagsasabing Kristiyano, pag dumating ang adversity, magkakasubukan, nawawala. Sana sa oras na sabihin mo, Panginoon, ayoko po yung maging taep na Kristiyano. Ayoko po yung ganon. Gusto ko po yung Kristiyanong may totoong pananampalataya. Panginoon, hindi pwedeng uuwi ako ngayon na hindi ako ganon sa iyo, Lord. By your grace, ano man ang dumating na pagsubok ko, family problem, financial problem, hindi po ako magrireklamo. Kahit mahirapan ako, kahit kailangan gumapang ako papuntang church, I will still go to church. Magsisilbi pa rin ako sa iyo, Lord. Kahit hirap na hirap ako sa aking finances, uunahin ko pa rin ang aking tithe sa iyo, Lord. Naalala ko yung isang kapatid, nagkwento nung last week, sabing ganyan, alam mo, pastor, sabing ganyan, kami, matindi ang aming financial problem ngayon. Naubos ang lahat ng capital ko. Sabi dati, may capital ako, 500,000, pinapaikot ko yung perang yan sa negosyo, dito at doon. Mula nung ako napunta dito sa atin church, para bang kung minsan sinisisi yung pagpunta natin sa church, di ba? Magmula nung pastor, ewan ko ba, humirap tuloy ang buhay ko, nagkaubusan. Naubos, pastor, yung aking kapital. Pero alam mo ang nakaka-bless sa akin na sinabi niya? Sabi sa akin, pastor, pero alam mo, kahit ganun ang nangyari, naubos ang kapital ko, I'll still do my best na mag-business. Pastor, alam mo, sabi niya, kahit papaano, sabi niya, hindi ko nakaligtaang ibigay ang aking tithe sa Panginoon. Grabe yung kapatid. Nawalan na po siya ng kapital. Sa kaunting kinikita niya sa araw-araw, nagagawa pa rin niyang ibigay yung tithe sa Panginoon. Alam mo yon, hindi siya yun Yung pananampalataya niya ang gumagana doon, mga kapatid. Kasi kung tayo lang sa ating human nature, madamot tayo. Sa ating human nature, may mga pangarap tayo. Sa ating human nature, may mga gusto tayo sa ating human nature. Natatakot tayo. Pero dahil sa pananampalataya, nagagawa nating ibigay ang gusto ng Diyos. Nagagawa nating mag-invest sa gawain ng Panginoon. What do you call that? It's what you call faith. Amen po ba, mga kapatid? That's the blessing of adversity, mga kapatid, to try our faith. Number 2, secondly, I think I will end on the second point. The Lord brings adversity in our life, not only to try our faith, but secondly, it is a signal to reevaluate our priorities. It is a signal to reevaluate our priorities. Alam niyo po kasi, priority speaks of value. Pagka minsan, hindi natin namamalayan, mga kapatid, mas nagiging mahalaga na yung pamilya kesa sa Diyos. At dahil sa ating pagpapahalaga sa ating pamilya, dahil sa ating pagpapahalaga sa mga pangangailangan, trabaho tayo, kayod tayo, double job, triple job. We love our family so much that we work so hard not only to provide for the needs of our family, but for the desires and wants of our family. Ang nasasakripisyo palagi, yung ating paglilingkod sa Diyos. So our family becomes more valuable than God. So what God does is, He brings so much adversity to get our attention para maisip natin, Lord, sorry. Dapat God first before family. Dapat God first before myself. Dapat God first before my job. Lord, sorry na iba ang aking prioridad. Tignan po natin ang patutuo ni David sa Psalms 119 verse 67. Ang sabi niya sa Psalms 119, before I was afflicted,
I went astray. Ano pong ginawa niya? He went astray. So anong ginawa ng Diyos sa kanya? God afflicted him. The reason why he went astray is in the aspect of value. Mas pinahalagahan niya ito. Pinagpalit po niya ang Diyos sa mga bagay na akala niya mas naging mahalaga na kaysa ang Diyos sa kanyang buhay. Mali yung kanyang ginawa. And that in the Bible says he went astray. So what did God do? He afflicted him. Alam mo kung bakit? Kung minsan, ang hirap tawagin ng Diyos ang atensyon natin. Kayong mga young people, pinagsasabihan ng magulang, hindi kayo nadadala sa pagsasabi ng magulang. Kung minsan, kapati nga pastor, pinagsabihan ka na, hindi ka pa rin nadadala. Alam mo ang gagawin ng Diyos? He's going to give you an adversity para dun ka magtanda. Dun ka madadala. At I'm not saying that to put you down. I'm not saying that, mga kapatid, para i-put down ang kahit sino sa atin. Ang ibig ko lang sabihin, sana ma-realize mo ngayon, na kung hindi ka nakuha sa sabi ng magulang mo o ng ating pastor, ngayon yung adversity mo, God is calling your attention to re-evaluate your priorities. Amen po ba, mga kapatid? Okay? Sometimes the cares of the world can choke out the word of God while we are busy with our plans. May mga plano tayo sa buhay. Diba? Goals natin. Alam nyo, nakakalungkot. Mas pa napagbibigyan natin na ang mga kaibigan natin kaysa ang Diyos. Biro mo, Sunday, you're supposed to be in church. Dumating mga barkada mo. Napagbigyan mo yung barkada mo kaysa ang Diyos. That's not a right priority. Naunawaan po natin? Kaya, sometimes the Lord brings adversity and He calls us to re-evaluate our priorities. Mga kapatid, ituloy natin ang lesson na ito next time. Amen? Oo. Na-comfort ba kayo? Naliwanagan? Amen? Oh. Kaya, it's not just about, listen to me now, God is not just in the business of solving your problems. He's in the business of helping you grow in faith. So ako namton apo, study ko na ni pastor, hindi lang yung problema masolve ang kailangan ko, kundi maunawaan ko, Lord, anong purpose mo sa akin? Anong gusto mong iparating sa akin na mensahe? Amen? Okay, manalangin tayo. Thank you so much, God, for the blessings of adversity. Una sa lahat, help us to be men and women of faith. We are so blessed sa buhay ni Job, not because of his success story, but because of his faith. And at the end of the day, we are not measured by how much we have. We are measured by what we have as faith to you, dear God. Kaya Panginoon, tulungan niyo po ang bawat isa sa amin na magkaroon ng totoong pananampalataya. Lord, forgive us for at times na prioritize kami, Panginoong Diyos, na pagbibigyan namin ng iba kesa ikaw. And God, I pray that we would reevaluate our priorities and we will put you first above all things. Thank you, Lord. Continue to bless my brethren. In Jesus' name we pray. Amen and amen.